Gusto kong simulan ang talakayan po natin sa pagsasabi na isang malaking pagkakamali ang nagawa ko na ibinoto ko po itong si Robin Padilla. Nagkamali ako sapagkat nagsolido ako sa Unity, which is hindi ko dapat ginawa. Katulad ng pagboto ko kay Harry Roque, kay Sal Panelo, at saka dito kay Robin Padilla, at saka sa Vice Presidente po ng Pilipinas, isang malaking pagkakamali po yan na ibinoto ko po sila. At yan po, ay aking pinagsisisihan. Pero wala tayong magagawa kung hindi magsisisi na lamang at manghinayang sapagkat nandiyan na nga po sila ang kanilang loyalty ay hindi po para sa taong bayan kung hindi para po sa mga Duterte. In particular, ito pong si Robin Padilla. Siguro, hindi natin siya masisisi sapagkat uh, siya naman po talagay malaki ang utang na loob sa mga Duterte particular kay Rodrigo Duterte. Si Rodrigo Duterte ang dahilan kung bakit siya po ay nakatakbo sa pagkasenador. Bakit ang isang kakandidato sa anumang public position by election, di ba? Ay disqualified po dito ang isang taong nakulong ng more than 18 months or nakulong ka involving of a crime or involving of a crime of moral turpitude. But definitely, yung naging kaso kasi nitong si Robin Padilla, meron pong kaparusahan na pagkakakulong ng reklusyon temporal during the time. Pero dahil nga po ninong niya rin, si Fidel B. Ramos at panahon po ng dating Fidel B. Ramos na amyendahan ng batas na Presidential Decree 1866, na-reduce po ang penalty nito to just prison mayor o pagkakakulong na lamang ng anim na taon at isang araw hanggang labindalawang taon. At dahil nga po siya ay nakakulong na sa New Bilibid Prison that time, nakapagserve na po siya ng tinatawag na minimum service of sentence kaya naging eligible po siya for parole at ganun nga po ang nangyari. Parulado, ito pong si Robin Padilla at hanggang siya po ay tuluyan ng matapos ang sentensya outside prison walls. Pero ganun pa man, hindi pa po naibigay sa kanya yung tinatawag na absolute pardon para kalimutan po talaga sa harapan ng batas na siya po ay nakagawa ng paglabag sa ating lipunan. Ngunit, nung panahon ni Rodrigo Duterte, ito po ay naipagkaloob sa kanya. Kaya naman, kinalimutan po sa harap ng batas ang kanyang mga naging kasalanan na para bang wala siyang ginawang pagkakamali sa ating lipunan. At yun na nga po ang naging dahilan kung bakit po siya nakatakbo sa pagkasenador at sa pagtakbo niya sa pagkasenador, tinulungan siya, partikular ng pamilya Duterte, at saka ito pong si Sara Duterte. Actually, hindi naman talaga kasama ito sa unity team. In fact, nung ipinakilala po ito ni Sara Duterte, nagulat si Pangulong Bongbong Marcos that time. Dahil marahil siguro hindi naman nila napag-usapan no, officially kasama na itong si Robin Padilla. Natatandaan ko po yon somewhere in Ilocos region yon eh. Nang in-announce ni Sara Duterte tapos kinorek po siya ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero ganun pa rin ang nangyari hanggang sa officially nasama na nga siya at ibinoto ko po. At yun po ang naging pagkakamali ko sapagkat sa ngayon, nakita po natin sa mahigit almost o mahigit na almost pa, sa mahigit isang taon o almost two years na panunungkulan nito bilang senador, nakita po natin kung kanino po nakaplace ang loyalty nitong si Robin Padilla sa kanyang boss na si Rodrigo Duterte. At una po natin yan napatunayan nung nagkaroon po ng hearing about sa West Philippine Sea kung saan ini-insinuate niya na ang lumilikha po ng kaguluhan ay ang Pilipinas. Partikular diyan po sa South China Sea at inuudyokan daw po natin sa tulong ng Estados Unidos ang China na magalit po sa Pilipinas. Pinalalabas po nila na tayo ay baka masa malahok sa gera at sigurado tayo po ay matatalo. Kumbaga, sa madaling salita, peer mongerer at war mongerer ang senador po na ito. At hindi rin po natin dapat kalimutan na sa nakalipas po ng mga buwan, sa hearing na isinagawa po ng committee nitong si Senator Risa Ontiveros, ang Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, ay uh, inimbestagahan ito pong si Apollo Kibuloy. At sa unang pagkakataon, kalawang pagkakataon, nakita po natin si Robin Padilla na nanindigan para po kay Apollo Kibuloy. At ang pinaka visible na paninindigan na yan ay ang tutulan niya, ang pag ni Risa Ontiveros para po magkaroon ng order of arrest itong si Apollo Kibuloy. Sinikap niya since from March 7 hanggang March 12, 2024, na makakuha ng majority of signature ng miyembro ng committee pero nagfail po siya doon sapagkat ang mga nakuha niya lamang na pirma ay mula kina tandaan niyo po ang mga pangalan na ito Riza uh, I'm sorry Cynthia Villar, Amy Marcos, Bongo at saka siya po. Salamat itong si Senator JB Ejercito ay binawi niya po ang kanyang pirma matapos pong manindigan siya ayon sa kanya na ginawa niya lamang daw po kung ano ang tama at dapat. Si Senator Ronald De La Rosa, na isang re-electionist din, bagamat hindi kasali sa committee, ay nagpahayag din po ng pagsuporta dito kay Apollo Kibuloy at sinabi niya at sa kanyang paniniwala na ito po ay appointed son of God. At doon na nga po, medyo nahirapan ang ating Senado sapagkat kasamahan mo nila ang pumipigil para po ma-issuehan ng order of arrest ito pong si Apollo Kibuloy. Pero nanaig po kung ano ang proseso. After po noon, ng show cause order ang Senado hanggang sa ito na nga po ay naglabas ng order of arrest. At wala na pong nagawa itong si Robin Padilla kung hindi panoorin na lamang ang mga nangyayari sa Senado. Eventually, lumabas po ang order, ang warrant of arrest nitong si Apollo Kibuloy sa Dabaw at kamakailan lamang dito po sa City of Pasig. Pero patuloy pa rin po silang naninindigan na si Apollo Kibuloy ay walang kasalanan. Dito naman sa balita na ito, may pasaring itong si Robin Padilla sa kasalukuyang gobyerno na pinamumunuan ng ating Pangulong Bongbong Marcos at ipinakikita niya rin dito kung gaano po siya kabilib sa kanyang boss na si Rodrigo Duterte. At yun po ang reaksyonan natin mga tol. Masyado akong natatapangan sa Presidente natin. Sa mga That is a sarcastic statement. Hindi po yan ibig sabihin, bilib siya sa katapangan ni Pangulong Bongbong Marcos. Sarcastico po yan na masyado siyang natatapangan dahil para sa kanya, eh hindi tama yung ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos kung hindi tapang lamang. At siguro, conclude ko sa aking opinion, na umaasa sa si Pangulong Bongbong Marcos sa tulong ng Estados Unidos. Dahil para sa kanya, dapat daw inuna po ng ating gobyerno na alamin kung ano po yung maaaring maitulong sa atin ng mga kapitbahay po natin, partikular sa ASEAN. Tama ba siya? Sige, panoorin muna natin bago po natin ibigay ang ating opinion. Decision niya. Pero siyempre, decision niya yan eh. Kung sa tingin niya, yun ang maganda para sa bansa, eh bakit ko naman siya kukontrahin? Ko ito ang pananaw ni Sen. Robin Padilla sa mga hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para tugunan ng tensyon sa West Philippine Sea. Kasunod ito ng pakikipagtulungan ng Pilipinas sa ibang bansa, gaya ng Maritime Cooperative Activity kasama ang Australia, United States at Japan. Ganoon din ang Trilateral Leaders Summit ng Pilipinas, US at Japan, kung saan dumipensa ang China sa naging paya ni US President Joe Biden at sinabing hindi ito magpapatinag sa Mutual Defense Treaty. Tingin ng senador, mas lumalala umanok ang tensyon sa West Philippine Sea kumpara sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ay kinumpara na naman itong si Robin Padilla ang sitwasyon sa panahon ni Duterte. Alam mo, Senator Robin Padilla, papanong hindi lalala ang situation ngayon, nalaman po ng Pilipinas na meron pong secret deal eh. At nalaman po ng gobyerno ng Pilipinas na hindi pa pala kinukumpuni ang BRP Sierra Madre. At ano ang dapat gawin ng gobyerno ng Pilipinas sa ngayon? Kumpunin ito. Dahil yun po ay situated sa ating exclusive economic zone since 1999. At yung status ko na gumagana ay nagsimula lamang iyan upon declaration of conduct noong 2002 na as is kung ano ang meron, walang improvement, walang gagalaw at walang magtatayo higit sa lahat ng panibagong infrastruktura. Pero lahat ng mga existing infrastructure, whether yan ay sa Pilipinas or sa China, pwede pong i-maintain kasi nakatayo na. Karapatan na po yun ng sino man dahil after all, wala namang ruling about the territory pagdating sa exclusive economic zone. Pero maliwanag ng exclusive economic zone sa jurisdiction pagdating sa paggamit ng mga yaman, non-living and living things dyan ay dapat kung sino po yung nakakasakop sa EEZ na pinag-uusapan. At yun po ang Pilipinas. At sa panahon ni Rodrigo Duterte na sinasabi mong tahimik, yon ay nangyari dahil naging sunod-sunuran siya sa kagustuhan ng China. China mismo ang umamin na nakipag-agreement sa kanila itong si Duterte at sinasabi na walang gagalaw, hindi pwedeng magpadala ng anumang materyales na maaaring magkumpuni ang Pilipinas sa ating BRP Sierra Madre. At pabor na pabor yon para sa China at yun po ay napaka disadvantages sa ating national interest. Siyempre, hindi mga haras ang China. Pabor na pabor sa kanila. Kaya ang gagawin ngayon ng China, Senator Robin Padilla, i-intimidate tayo. Ngayon, may punto ka ba sa sinasabi mo na dapat inuuna ng Pilipinas ang pakikipag-ugnayan sa ASEAN countries? Tuloy muna natin ang balita, mga tol. Ayon sa Senador, dapat sa mga kalapit na bansa humihingi ng tulong ang Pilipinas. Nag-iimbita na tayo ng mga kapitbahay natin galing sa malalayong lugar. Na sana inayos muna natin yung mga kapitbahay natin. Pwede naman tayong humingi ng taklolo doon sa ASEAN. Kasi... Senator Robin Padilla, nanonood ka ba ng balita? Ikaw ba ay inaalam mo kung ano ang activities ng ating Pangulong Bongbong Marcos? Nakakalimutan mo yata na nagpahayag ng pagsuporta ang Malaysia, ang Indonesia, ang Timor Leste, ang Cambodia, mga kasama po natin, ang Thailand, dito po sa Southeast Asia. Meron po tayong maayos na ugnayan sa kanila. At sila po ay nagpahayag ng pagsuporta. Hindi man direktang pagsuporta pero yung pagkilala sa karapatan ng bawat isa na dapat ang exclusive economic zone ang mga bansang nakakasakot dito ang makikinabang dyan. Hindi ka ba nakikinig ng mga balita, Senator Robin Padilla? Hindi mo ba alam yon? Pero hindi sapat ang sinasabi mo mga karatig nating bansa kung sila mismo mayroong problema. Kung sila mismo kalaban din natin pagdating po sa mga issues na yan, sa mapayapang kaparaanan. Kanino tayo lalapit? Siyempre sa matagal na nating mga kaalyado, mga like-minded countries, partikular ang Estados Unidos kung saan umiiral ang Mutual Defense Treaty sa napakatagal na panahon. Bakit hindi nyo matanggap na tayo maging mabuting kaibigan ng Estados Unidos pinagpipilitan ninyo na awayin natin ang Estados Unidos. Kung hindi man awayin, wag natin pansinin, i natin sila, which is hindi dapat mangyari. Kasi yun ang gusto ng China. Kapag ka nawala sa piling natin ang mga like-minded countries na yan, katulad ng Estados Unidos, Germany, Canada, Japan, France at iba pa. Ano sa tingin mo ang gagawin ng China? Lalo tayong bubulihin yan Senator Robin Padilla. At hindi mo magagawang pigilan yan, maliban na lamang kung katulad ng ginawa ni Rodrigo Duterte na maging utu-uto sa mga kagustuhan ng China. Perhaps magiging payapa tayo, pero pagtatraidor po yon sa Pilipinas. Sapagkat tayo na mga Pilipino ang dapat nakikinabang sa ating exclusive economic zone, hindi ang sinuman partikular ang China. Tapos palalabasin mo ngayon dito na mahina. Sarkastiko tong statement mo na ito. Eh. Sinasabi mong matapang si Pangulong Bongbong Marcos tapos sasabihin mo bakit tayo nakikipag-ugnayan sa ibang mga malalayong bansa katulad ng Estados Unidos. Nak ng teting naman na yan. Oh. No? Yun ang malapit sa ato. Pero ang desisyon ng ating Pangulo ay humingi sa nang tulong doon sa Nasa Europa, na doon sa Amerika, at yung Japan, decision niya yun. Siya ang arkitekto ng foreign policy. Tama. Kaya huwag niyong pakialaman. Magkaroon kayo ng check and balance sa Senado kung gusto Bakit niyo. Bakit niyong pupunahin ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos kung yan naman pala ang rason mo? Tapos, sasabihin mo ng ganyan. Desisyon niya 'yon, siya ang bahala, siya ang masusunod. Pero lagi mong ipapaalala na tama si Rodrigo Duterte. Saan naging tama si Rodrigo Duterte sa ginawa niya? And so okay. Pero kung ako ang tatanungin ninyo. Sana 'wag hindi na umabot doon. 'Di ba? ngayon ng senador. alam mo Senator Robin Padilla, it is better for you na to speak about this situations. Kung talagang 'yan ang paninindigan mo. Kasi sinasabi mo na okay naman si Pangulong Bongbong Marcos ang chief architect ng ating foreign policy. Bakit kailangan mo pang magsalita na kung ikaw ang tatanungin? Irrelevant na 'yung sasabihin mo eh. Dahil ikaw na mismo ang nagsasabi na si Pangulong Bongbong Marcos ang dapat masunod. Bakit ka pa magko-comment ng mga ganyang bagay para ipagdiinan na magaling si Rodrigo Duterte? Saan banda, Senator Robin Padilla? paanong naging magaling itong si itong si Rodrigo Duterte kung siya ay nakipag-usap sa China nang hindi nalalaman ng mga Pilipino not even ng gobyernong pumalit sa kanya during transition walang kaalam-alam si Pangulong Bongbong Marcos kanina sa natapos po na activity ni Pangulong Bongbong Marcos kasama yung mga foreign journalist at mga Pilipino tinanong din si Pangulong Bongbong Marcos tungkol d'yan nalilito siya hindi niya alam kung sino ang paniniwalaan niya sapagkat sinasabi ng mga dating miyembro ng gobyerno ni Duterte ito. Sinasabi nilang walang gentleman's agreement, sinasabing meron, status ko, walang status ko o kung ano-ano pa. Nakakalito daw, sabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya gusto niya makausap ng personal si Pangulong Duterte. Pero ano ang nangyayari ngayon? Instead na pagbigyan ni Rodrigo Duterte ang kahilingan ng ating Pangulong Bongbong Marcos, nandun siya. Sa Dabao del Norte kagabi, nagsasalita na naman ng mga bagay-bagay at pinalalabas na hindi maganda ang intensyon ng kasalukuyang gobyerno at magpalawig lamang ng posisyon si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagkapresidente. Tapos ipinagtatanggol mo pa. Para saan? Para sa pagtanaw ng utang na loob, Senator Robin Padilla? Or ang Pangulo na ipaliwanag sa publiko ang ginagawa nitong hakbang kaugnay ng West Philippine Sea at posibleng epekto nito sa bansa. Hindi ito ang oras. Lalo na sa mga oras na to na magpakita pa tayo ng pagkontra sa presidente. No? Ayun na nga. Puro, hindi itong oras. Ang hirap, ang hirap mo arukin sa Senator Robin Padilla eh. Sinasabi mo na naman na ganyan na hindi ito oras para magpakita tayo ng pagkontra sa Pangulo. Pero nagko-comment ka na kung ikaw ang tatanungin, hindi mo gagawin yung ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Saan ka ba talaga lalagay? Ano yan? Play safe lamang? Para wag magalit sa'yo ang isang parte ng Pilipino? Sa kabilang dako, yung parte ng mga sumusuporta sa'yo at sumusuporta kay Rodrigo Duterte? Magpe-play safe ka? Na kung ikaw ang tatanungin, hindi mo gagawin ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon? Ibigay mo na lamang yung desisyon at wag ka na mag-comment. Kung gusto mong mag-comment, dire-diretso na. Panindigan muna na ayaw mo sa ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi yung sasabihin mo na wala kang magagawa, kagustuhan ni Pangulo yan, siya naman ang dapat masunod, bla bla bla. Oras na maging divided tayo. Ito ang oras na magpaliwanag ang Malacanang sa kanyang mga ginagawa para Aba, mas maintindihan. Senator no? Robin Padilla, napaka-transparent ni Pangulong Bongbong Marcos. Di ka ba nanonood ng balita? Lahat ng ginagawa ngayon ng kasalukuyang gobyerno, napaka-transparent. Hindi na kinakailangan pang i-explain. Kung meron kamang dapat sabihan na mag-explain, boss mo si Rodrigo Duterte. Sapagkat sa kanyang pamahalaan, ipinasok niya ang Pilipinas sa isang sitwasyon na ngayon nagdudulot ng problema sa kasalukuyang gobyerno. Kung hindi pinasok ni Rodrigo Duterte ang secret dealings na yan, wala tayong ganitong problema. Perhaps, mauunawaan ng China na pinaglalaban talaga natin ang ating exclusive economic zone. Pero, dahil sa secret deal na yan ni Rodrigo Duterte, naniwala ang China for six years na gano'n ang paninindigan ng bansa po natin na hindi tayo magpaparifer. diyan sa Ayong Insol, particular sa BRP Sierra Madre. Tumingin ka sa salamin, Sen. Robin Padilla, wag si Pangulong Bongbong Marcos ang sabihan mo. Si Rodrigo Duterte ang sabihan mo na dapat magpaliwanag ano ba yung gentleman's agreement na pinasok niya sa China? Ang taong bayan, kung ano tong mga drastic decisions na ginagawa nila. Uh, kailangan alam ng taong bayan kung ano ang pwede nating harapin dito. Punto pa ni Sandro Padilla. Anak ipatawag... ng teting talaga. Muli, ibabalik ko sa iyo yung sinabi mo, Senator Robin Padilla. Dapat alam ng taong bayan kung ano ang pinasok ni Rodrigo Duterte. Yun ang dapat naming malaman. Hindi yung ginagawa ng kasalukuyang gobyerno dahil alam ng mga Pilipino kung ano ang ipinaglalaban ng kasalukuyang gobyerno. Very clear ang mensahe ng ating Pangulo. May isang pulgada ng ating teritoryo. Hindi po natin ibibigay sa anumang foreign nation yung karapatan po natin dyan, igigiit natin ng naaayon po sa umiiral na mga batas. Pero ano ginawa ni Rodrigo Duterte? Kinilala niya ba yon? In fact, dalawang linggo pa lamang na nakakaupo itong si Rodrigo Duterte, lumabas yung July 12, 2016 ruling. Ano ginawa ni Rodrigo Duterte? Tinawag niya lamang yon piece of paper. Tapos, Makalipas ang ilang buwan, October, kung hindi ako nagkakamali, 2016, pumunta siya sa China at doon na nangyari ang mga ganitong dealings. Kung 2016 or 2017, I stand corrected sa pecha. Pero maglalaro sa mga taong na yon. ang dapat malaman, Senator Robin Padilla. Yon ang dapat ipaliwanag ng previous administration. Bakit mo i-require -re na magpaliwanag ang kasalukuyang gobyerno e alam na alam natin kung ano ang ginagawa ng kasalukuyang gobyerno. Lahat ng aksyon sa West Philippine Sea ngayon, very transparent ang government. Nanjaan ang mga local at foreign correspondents, kinokover yung RORE mission natin. Nakikita nila kung ano ang nangyayari sa West Philippine Sea na bahagi ng South China Sea. Saan pa, na, saan pa dapat dun magpaliwanag? Ang pagpunta ng Pangulo sa mga bansa na katulad po nating mag-isip, lantaran, nagsasalita sila kung ano yung kanilang mga napag-uusapan. Ngayon, ipagpipilitan mo na kasalukuyang gobyerno ang dapat magpaliwanag. Kung meron mang dapat magpaliwanag dito, ambos mo, Senator Robin Padilla, itong katabi ni Rito, ni Pangulong Bongbong Marcos sa screen, si Rodrigo Duterte. Siya ang dapat magpaliwanag, Senator Robin Padilla. Huwag na lang ni Pangulong Marcos si dating Pangulong Duterte para pag-usapan ng issues sa Gentleman's Agreement at maglabas ng isang pahayag imbes na idaan pa sa pagdinig sa Senado. Siguro, ako lang po, hindi lahat ng bagay naman kasi. Kailangan natin ipaalam pa sa taong bayan, lalo na itong... Ano ba talaga? Na... Senator Robin Padilla, sabi mo kanina magpaliwanag. Tapos ngayon hindi lahat ng bagay. Ano yun? Kapag ka pabor sa naratibo ninyo, hindi dapat na magpaliwanag. Kapag ka medyo alanganin kayo, o pag, baligtad yata, kapag ka medyo alanganin kayo, hindi na dapat magpaliwanag. Pagka medyo pabor para sa inyo, dapat ipaliwanag. Nalito na rin ako, pero something like that. Ha? Huh? Kasi ang nakikita natin dito, katulad ng sinabi niya kanina, magpaliwanag daw po ang Malacanang. Tapos sasabihin mo ngayon dito, hindi lahat ng bagay dapat ipaliwanag. Saan ka ba talaga lalagay, Sen. Robin Padilla? Para kang isang tao na nagsasalita ng dalawang bersyon. Ha? Una, kumakampi ka ng bahagya kay Pangulong Bongbong Marcos. Tapos dito, pinaninindigan mo na magaling si Rodrigo Duterte. Dapat magpaliwanag si Pangulong Bongbong Marcos pero pagpapagliwanagin na si Rodrigo Duterte eh hindi na dapat ipaalam sa taong bayan kasi hindi lahat malam, dapat malaman ng taong bayan. Ano yun? Double standard? Ganun ba yun? Senator Robin Padilla? National Security, ano na to? Ang linaw po na nung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, eh. Eh, hindi naman tayo nagkaroon ng ganitong klaseng escalation. Totoo. Kasi pinagbawal lahat ni Rodrigo Duterte yung mga dapat gawin ng ating kasundaluhan. Eh. Inamin ni Rodrigo Duterte na pinitigil niya ang arm patrol. Ano ang tawag doon? Sovereignty patrol yon na isinasagawa po ng Philippine Navy sa ating teritory. Nauna nating nalaman niyan kay Antonio Trillanes. Sabi ni Antonio Trillanes, pinatigil ni Rodrigo Duterte ang pagsasagawa ng sovereignty patrol sa ating teritory. Walang mga nakakapag-cover na mga local at foreign media ng malaya pagdating po sa tinatawag nating rore Mission. Kasi ganun pala ang sitwasyon. Pagkain at tubig lamang ang pwedeng dalhin, hindi pa pwedeng magdala ng mga kagamitan na maaaring magkumpuni sa BRP Sierra Madre. Eh, talagang hindi tayo aharasin ng China noon. Senator Robin Padilla, common sense po yun. Bakit tayo aharasin? E umaayon tayo sa kagustuhan nila. Which is very disadvantageous sa ating national interest. Ngayon, ipinaglalaban natin yung ating interest. At disadvantages, disadvantage naman sa kanilang interest. Magre-react talaga ang China. Diba? Ganun lang yun, Senator Robin Padilla. At ang reaction ng China ngayon is to intimidate the country. Nagpa-intimidate si Rodrigo Duterte nang galing mismo sa kanyang bibig. Sabi ni Rodrigo Duterte, kina kinausap niya si Xi Jinping. Mr. President, mag -e explore kami ng langis. Sabi ni Xi Jinping, hindi mo pwedeng gawin yan. Magkaibigan tayo, mag-aaway tayo. Ano na ginawa ni Rodrigo Duterte? Natakot na. Kasi dudurugin daw tayo ng China. Nagpa-intimidate. Naniwala kagad ka na durug tayo kagad ka sa ganong pagkakataon pa lamang. Yun ang objective ng China eh. ba diba, pinaliliwanag sa atin yan ng mga eksperto. Tatlo ang kadahilan o tatlo ang paraan na ginagawa ng China sa ngayon. Yung kanilang historical claim at saka yung kanilang PR yung historical claim nila, pinalalabas nila na legally sila ang dapat nagmamayari ng 90% ng South China Sea ang PR nila, yon, palalaganapin nila sa kanilang bansa at sa international community na sila ang nagmamayari ng, ng South China Sea pero dinivank na yan ng permanent court of arbitration ruling noong July 12, 2016 kaya wala na silang laban doon natitira na lamang nilang gagawin parte ng kanilang psychological warfare ay intimidation. At yon ang ini-employ nila simula sa panahon ni Duterte hanggang sa ngayon. Pero matapang ang Pangulong Bongbong Marcos, sabi mo nga, di ba? Bagamat sarkastiko, pero ako, naniniwala ko na matapang si Pangulong Bongbong Marcos. Ini-intimidate nila tayo ngayon. At pag nagpa-intimidate tayo, talo tayo dyan. Pero hindi tayo nagpapa-intimidate. Ano ginagawa ng China? Patuloy na ng haras. Mauuwi ba ito sa gyera? I don't think so. Hindi makikita ang utak ng China, Senator Robin Padilla. Alam nila kung ano ginagawa nila. At mananatili yan intimidation. Pero pag nagpa-intimidate tayo, talo tayo. At ganun yung nakikita ko sa'yo. Nagpapa-intimidate kayo. Kung hindi man kayo nagpapa-intimidate, meron kayong kapakinabangan, Partikular itong si Rodrigo Duterte sa China. Ngayon lang kasi ito medyo lumaki na lumaki. Kaya sana kung uh, mag-uusap si Presidente Bongbong Marcos at si Presidente Duterte, eh, mag-uusap na lang sila ng, ano, ng private. Hindi, na... Hindi ka na naman nakikinig sa balita. <laughs> less talk, less mistake. Senator Robin Padilla. Alam mo yung mga ganyang sinasabi mo, kung tutusin, hindi mo dapat sabihin yan. Malinaw na sinabi ng Pangulong Bongbong Marcos that he is willing to talk personally to former President Rodrigo Duterte. Sinabi niya yan nung nasa Estados Unidos siya. Huwag na tayong dumaan sa DFA. Huwag na tayong dumaan sa Department of Justice. Dumirekta na tayo sa isa't isa. Personal, kakausapin ko siya. Pag-uusapan namin kung ano ba talaga ang nangyari meron ng invitation si Pangulong Bongbong Marcos. Ang gagawin na lang ni Rodrigo Duterte ay paunlakan ng invitasyon na yon ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero ano ang ginawa niya? Pumunta sa rally kagabi, binanata na naman si Pangulong Bongbong Marcos, inaaksahan ina na naman na naglalayo na palawigin ang kanyang termino beyond doon sa six years term na isinasaad ng ating konstitusyon. Which is wala pong valid na dahil, wala pong, uh, wala pong makitang ebidensya. Dahil si Pangulong Bongbong Marcos, malinaw po sa kanya na siya po ay hindi maghahangad ng extension ng kanyang termino. Ang gusto lamang ni Pangulong Bongbong Marcos, mabago ang economic provision ng ating konstitusyon. Kasi 'yun talaga ang problema. Nung una nga, akala ni Pangulong Bongbong Marcos, okay lang eh. Pero nung kaliwat kanan na ang mga investment pledges na hindi nangyayari, dahil nga po sa economic provisions na yan, very restrict, restrictive sa mga foreign groups or individuals or capitalists, kailangan nang gumawa ng paraan ng gobyernong ito. Yon ang ginagawa nila ngayon, Senator Robin Padilla. At huwag mong sasabihin na dapat mag-usap na lang silang dalawa. Babalik lang tayo dun sa argumento. Eh. Merong imbitasyon, pero binabaliwala nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kailangan nga idaan sa hearing at malaman pa ng China. No! Hindi pa pwede yun, Senator Robin Padilla. Nakakalimutan mo yata. Senator ka, Senator Robin Padilla. You have to know na the government of the Philippines operates in this way. Senator Robin Padilla meron tayong three branch of the government that, that acted independently with one another. Kung nga naisin ng kongreso kung saan ka nabibilang, walang magagawa ang hikutibo. Pwede bang sabihan ni Pangulong Bongbong Marcos, itigil niyo yan, House of Representatives, Senate of the Philippines, huwag kayong magsagawa ng investigasyon in aid of legislation. Pwede ba yon? Pasensya na kayo mga tol ha? Ako talaga very opinionated ang topic natin ngayon ha. Lahat naman ng sinasabi ko dito is opinion ko. Pero masyado akong affected dito. Kasi look, meron akong isang senador na binoto. Tapos ganito ang ginagawang paglilingkod sa atin. Gusto mo utusan ng ehekutibo, utusan kayo. Huwag nang magsagawa ng investigasyon. Para saan, Senator Robin Padilla, bakit mo sinasabi yan? Para ipagtanggol na naman itong si Rodrigo Duterte? Ipinagtanggol mo nung una si, Pao, si Apollo Kibuloy? Tapos ngayon, merong resolution dyan sa Senado? Meron ngayong resolution sa Kongreso? para magsagawa ng investigasyon, ganito ang sasabihin mo sa harapan ng mga Pilipino, Senator Robin Padilla? Ano yung pinag-uusapan natin? Pero si Sanat Jaffery, my leader. Well, anyways, killer. tapos na yung kay Senator Robin Padilla. Eh. Ako naman, gusto ko lang sabihin sa inyo kung ano po yung saloobin natin dito. At hindi porket Senador, ito pong mga nagsasalita na ito, tama na sila hindi ko rin sinasabi na tama ako. Kayo ngayon ang humusga sa pagitan ng mga sinasabi ni Robin Padilla at ipinaliliwanag ko sa inyo, mga tol. Hindi ka tanggap-tanggap ito. Lalo sa akin na bumoto dito sa tao na ito. Hindi ka tanggap-tanggap para sa akin ang nakikita kong pagtatrabaho nitong si senador Robin Padilla sa ngayon.